Yo, what's up guys? Nandito naman po si Rex Rider. Sa ngayon, magagawa tayo ng show rack ngayon. Mag-welding tayo. Ito gagawin. Kaya sa mga hindi pa naka-subscribe, oy! Yo, this is Rex Rider, okay? Like, share, and subscribe. Ayun, nagbibiyahe na sin ako kung anong gagawin namin. Nag-vlog. Baka dito tayo baka dito tayo sumikat na walang sikat, di ba? A few moments later. Ano yan? Tinapay. Deliver. Alright. Ganda yan ah. Ganda. Yan ba yung tinatawag na mahiwagang portable? Ano tawag yan? Portable Welding machine. Alright. Ganda. Para di tayo makurinti. Ano tong brand? Bear brand. Bear brand. Bear brand. Patang kulit. Kapal sa kulit. Hoy, bawal bata na. Pida. Tapos yung liner natin. Hindi pa natin gagamitin. Yung portable lang. Maliit lang, di ba? Portable lang to, maliit lang. Takot baka. Ito guys, ito welding gun. Ito ay 12. A few moments later. The next day, hindi ko pala na time lapse yung nagawa ko. Sayang. Pero tapos ko na buuin. Pakita ko sa inyo. Ito. Hindi pala na record. Nako, malas. Sayang, hindi ko na-record yung nagagawa ko. Akala ko na-record ko. So, pasensya na. Pero mantali na lang guys. Wala ito na-record eh. Ha? Wala ito na-record. Sayang, hindi nakita eh. Wala na-record mo. Sorry guys, ito talaga na malayo yan na hindi ko na-record. Hindi ko na-tignan eh. Hindi, ito mag-finish na lang ako. Ayan na lang yung tignan nyo. Sayang. Ayan na lang yung gagawin eh. Mag-welding lang kayo, welding lang. Gagahin pa namin ito. Yung shoutout dyan, no? Yung natin snack namin, kinain na. Hindi ako nakapag-snack. Sayang, hindi na videoan. Wala, hindi na time lapse. Ginawa ako wala ng time lapse. Wala. the next day, So yun guys, time lapse ko na. Pero saglit lang.
Ito na. Ito na, tigil na. Ano yun na namin? Titirahan. Spray ano lang namin. Pero bago mag-spray, kaya ano na namin. A few moments later. Yan ating nakaupo. Sakit ng mata ko sa ano? Welding. Uhaw, basta mag-welding ka. Harap mo ng malamig na tubig. Mandawi? Yung tubig sa Mandawi. Yung bata. Sige, doon na ako punta. Dito ka. Ako ikon. The next day. A few moments later.